At welcome back sa aking channel. Ngayon papakita ko sa inyo yung bago kong ibon. Ito, may papeles pa nakasama. Yan. Ito yung mga DNA test tsaka yung birth certificate. Unbox ko na yung ibon. Ngayon lang din namin ito makikita na lang. Pero may pangalan na to, si Mango. Look, gugulit. Bait yan. Nagaray din Mango. Mango. Yun na si Mango. Cute ni Mango. Ayan. Ang kulay niya ay yellow face. Ano ba yun? Yellow face pearl cockatiel. Ano, banded pa yan. Takot. Mango! Ayan si Mango. Bago namin ibon. Ganda, ano. Ang liit pa niya, oh. Baby pa. Mango. Hindi ka rin, step up. May gusto mag-hi kay Mango. Ayan, nagawa. Hi! Say hi kay Mango. Mga Curious na chismosong ibon. curious. Kahit si Papo, oh. Papo! O, tinan mo. Oh. Ano nga pala siya? Hand tame, hand fed. Yan, kaya mabait na ibon yan. Kaso, hindi pa sanay sa akin. Yan, yan ka mo. Yan, dito muna yan si Mango. Yan ka nasa taas. Kaya mo? Hindi ko na kaya. Ano na lang. Yan, dyan muna siya. Yan. Baby pa. Toby, pakita mo. Dito na yung DNA test niya. Male siya. Male. Yan, ID, species, yung owner. So, ito yung certificate niya. Yan, napisa siya nung January 13, 2021. Kaya batang-bata pa. Sa yung pangalan niya, yung kulay. Yellow face pearl cockatiel. Then, Yan, lagay mo natin dito. Sa malupit na cage. Cage na pang malakasan. Testing natin. Kaya makamatag na ito. Dito natin lagay si Mango. May hiyain pati. Dito Mango. Mango, dito mo. Takot pa siya sa akin. O, dyan ka lang. Ayan, para mas maganda ang kuha. Dito. Masin mo. Ayan, sanayin lang natin dyan sa balikat. Tingnan natin gagawin itong dalang to. Pag nawala. Mga chismos at chismos ang lovebirds. Yun o. No, ipal talaga to si Sky. ay. Nilalapitan na agad. Hindi, mo siya. Sky, magugulat sa ito eh. Napaka-ano mo. Diyan lang yan. Eh, hindi marunong magdahan-dahan si Sky. Ginagawang... Ayun o, nakikurious na rin si Mango. Hello, Mango. Cute ni Mango. Napaka-cute. Hindi ka din na Sky. Pero pinapanood niya sila Sky. Hindi ka. Dali. Step up. Ayaw mo? Hindi ka na. Hindi ka nang pasaway. Yung sumama rin. Ayun. Tingnan mo yung bago mong katropa. Si Mango. Ayun. Low. Curious na curious is kayo.
Sumama agad. No, skoy. Maawain yan. Ay, oh, nangangagat ka. Diyan ka muna. Down na. Down. Down. Hindi nga rin. Diyan ka lang. Oh. Nasumsum pa. Nag-slide. Halika, say hi kay Mango. Halika, say hi. Ayun si Blue. Lilipad na rin yun. Ay, hindi sumama. Bebe, may mga kalaro mo mga 10 times na yun. Tingnan mo na. Naliligsa eh. Logi pa si Mango dito sa mga to. Oh, huwag mo siraan yun. Hindi ka rin eh. Mga ano, destroyer yung mga eh. Hindi ka sa loob. Ayaw. Kakulit nitong ibon na to. Tumae pa. Ikaw din, dito ka sa balikat ko. So, yan. Pareho na kaming may ibon sa balikat. Hindi ka rin. Yung malis. Ayan na. Excited oh. Wait. Anong nangyari sa'yo? Lilikot nyo. Joby, ang ganda ng story dito tumagalan. Yun na. Diyan ka lang muna, wait lang, may story lang ako. Malis ka na nila. Excited si Steve. Selfie daw muna sila. Kayo ba, nalingat lang ako eh. Aba, Sky, sinisira mo yung laman eh. Ikaw talaga, ang tigas ng ulo mo. Kukulong kita. Wow, yummy. Isa pa. Ay, huwag mo sirain yung camera. Ikaw talaga eh. Sama si Blue. Hindi na, Blue. Umalis si Sky. Sasama nga si Blue eh. Hindi ka na. Hindi ka dito, Blue. Narangan pa nitong Sky na to. Likot talaga ni Sky. Hindi ka na, Blue. Yun. Sumasakit na silang mga gat. Humihigpit na. Blue. Masakit naman talaga sila. Kiss mo na. Kiss. Bawo na tuloy ng hininga mo, Sky. Kinagat mo kasi halaman eh. Hindi nila ngayon. Ikaw din, Blue. Mawala yung mga. Yan silang dalawa. Ang ganda ng cage nila. Yung mga Budgie. GCC. Ito, surprise yan. Breeder ko yan. Ang bait ni Mango. Nandito pa rin. Hello, Mango. Panot pa yata si Mango ah. Panot pa ba? Medyo. Oh, maliit lang. Maliit lang balayibo. Hindi siya panot. Busog na busog pa eh. Laki ng tiyan eh. Kagigil ka, Mango. Cute mo. Hindi natin papak ng Mango. Ayaw. Tago? Tago ikaw? Ano tago ikaw? Ay, bisit. Ikaw ah, nalilingat lang talaga ako eh. Kukulong kita. Yung rin na Blue. Itong mga pasaway na ibon na to eh. Say hi. Sky, say hi. Sky, say hi. No, say hi. Say hi. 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 Nawawain na si Mango. Say hi. Kiss. Bad ka na ah. Say hi, Sherman. Kumapit. Kiss. Sakit nun, Sky. Bad. Aray. Sumasakit na nga kumagat. Aray. Tumitigas na yung kagat nila eh. Blue, say hi. Ika. No, say hi kay Mango. Say hi. Aww. Ay, Nagulat. hindi nagulat din nila, Bebeng. Buti pa si Mango mabait eh. Oh. Hindi gumagalaw. Diba Mango? Bait ni Mango. Hindi tawag siya lalo po. Dito ko muna kukulong yan. Buuin ko na kayang pataasin ko na ulit.
to. Pwede din kasi gusto niyo mataas. Para nakakakit siya mabuti. Sige, buwan ko na. Kaya wali kayo. Tigas ng ulo niyo. Paking kitas kayo eh. Nagugulat ba sila? Ito yung kakalatok na. Yan may magandang cage ni Mango. Doble na yung size. Mango, Ayaw. step up daw. Hindi ka, Mango, step up. Mango! Si Mango naman eh. Sapakin kita. Si Mango. Malagkit pa. Amoy hand feed pa. Asim-asim. Asim. Amoy keps. O hindi ikaw yung naamoy ko, Mango. Ibang Ang keps. kakagatin mo nga. Inaaway tayo. Amoy keps.